It can make skin look brighter and more radiant. 1 tablespoon of rice flour that can help brighten the skin and even out skin tone. Exfoliate and absorbing excess oil. And 1 teaspoon of coconut oil. Na hindi basta dry at napakaganda rin sa ating kutis. Perfect na rin itong kombinasyon na ating mga ginamit, halu-haluin lamang mabuti na nagbibigay smoother at brighter skin. Kasama na rin ng papaya facial cleanser. Naglalaman ito ng niacinamide. Nagbibigay gently improve lalo na rin sa skin complexion. At 1 tablespoon po ang aking nilagay. Kadalasan makikita ang niacinamide sa mga pampaganda dahil may katangian tong kakaiba na mainam ito para sa balat, na maiiwasan nito ang pagkatanda o pagkakulubot ng ating mga kutis. Heto nga po ang magbibigay mabilisang pampaputi sa 7 araw na paggamit. Sa texture at mga kombinasyon na ating nilagay, datingan nitong whitening scrub. Mabilis ang pampaputi in just 7 days. Dahil tumutulong ang dala ng niacinamide para sa ating balat. Nagbibigay maputi sa kutis, malambot, at kapansin-pansin glowing skin. Sa paggamit nito, ito yung texture niya, para siyang pang scrub, mga body scrub. Ayan. At malamig yung pinaka-texture niya pag in-apply sa balat. Para siyang powder o yung pulbo, at dahan-dahan mo lamang itong i-scrub. Sabay mo lamang to sa pagligo. Pagkatapos mong magsabon, eto, pwede mo siyang i-apply. I-scrub mo lang. Tumutulong magbigay exfoliate na rin to. Ayan yung texture. Datingan niya parang baking soda, pero ang lambot, malamig ito pag ini-scrub natin sa balat. Tumutulong mag-alis sa maligasgas, dry na balat, dahil na rin sa mga ingredients na ating nilagay. Mabilis itong magpaputi, continuous lang sa paggamit. Dahil tumutulong din magbigay brightening ang rice flour at yung nilagay natin. Naglalaman na rin siya ng niacinamide na maganda sa balat. Pagkatapos banlawan, pansin mo yung effect. Lagyan mo lang ng mga moisturizer. Sa 7 araw na paggamit, pansin mo yung puti, kinis at glowing sa balat. Thanks for watching!